Good morning, good afternoon, good evening mga kaibigan, FLM, Solid Family. Yan na napapala ng mga ano, may reaction ako na ano. Yan na napapala ng mga taong ano, yung mahilig ano, makipag-usap kay Jam Antonio. Kung ano-ano natuloy ang ano. Ewan ko. Antayin nyo kasi na ano, si FLM ang maglinaw, ang magsalita. Ang pinaglalaban natin dito si Francis Leo Marcos. Walang kinalaman dito ang ibang tao. Ako bilang isang supporter, hindi ako maniniwala sa bunganga na manggagaling sa ibang tao. Ang paniniwalaan ko lang ay si Francis Leo Marcos. Kaya nga nang sinabi ko, mahiwaga at misteryoso ang pagkatao ni Francis Leo Marcos. Maraming galit sa kanya dahil Marcos ang dinadala niyang apelido. Hindi matanggap ito ng mga tao na galit sa kanya. Na nablanko na yung utak ni Lolo Miguel, na stress na dahil dyan sa ano, ang punot dulo nitong lahat ng ito ay itong si Jam Antonio. Ito ang pinaka punot dulo sa lahat, ito ang nagpagulo sa lahat ng FLM vloggers, defenders. Yung iba may mga channel daw na nag-alis ng FLM sa kanilang channel. Pero ako hindi ko aalisin yung Apo FLM dahil ako'y supporter ni FLM. Mapdibat ako. Yan na napapala ninyo kakakausap kay Pastor Jam. Sabi ko na nga na ano, walang maidudulot si Pastor Jam na mabuti kay FLM. Nauungkat na naman yung ano, napapag-usapan na naman yung pagkatao ni Francis Leo Marcos. Kung ano man lang pumapaloob dito, hayaan natin si Francis Leo Marcos ang maghayag. Gaya nga ng ano, sinabi niya na huwag niyong ididikit ang kanyang pangalan sa unang pamilya dahil wala itong kinalaman sa kanyang pagkatao. Pero ang pakiwari ko, ang pagiging Marcos ni Francis Leo Marcos ay tunay, dokumentado, may purpose kung bakit siya isang Marcos. Merong purpose ito. Ang sakit na sa ulong isipin na yung ibang FLM defenders ay napapaikot ni Pastor Jam. Yun lang mga kaibigan. Shout out sa ating lahat at thank you na sumama ng subscribe kay Lolo Miguel. Excuse me. Break time eh. Kumain ako. Obserba nyo mga kaibigan, yung mga taong ano,
nakakausap nitong ni Pastor Jam. Lahat sila napapaniwala ni Pastor Jam. Sang-ayon ako. Kay Paris. Na ang pinaniniwalaan natin ay si Francis Leo Marcos lamang, hindi kung sinong tao. Kung ano ang sabihin ni Francis Leo Marcos, dun ako. Pati si Madam MCM, dinadamay ninyo, ginagawa nyo ng istorya. Kung ano meron sila, hayaan natin si Francis Leo Marcos pagdating ng panahon ang maghayag tungkol dito. Lahat tayo gusto malaman ang punot dulo ng lahat ng ito. Pero respeto kay Francis Leo Marcos, hayaan natin na siya ang maghayag. Sinabi naman niya yan na aayusin niya lahat ito at ihahayag niya. So Francis Leo Marcos, shout out na shout out na shout out sa iyo. Ang paniniwala ko ay nasa iyo lamang ang mamumutawi sa iyong bibig. Yan ang aking irirespeto bilang iyong tigahanga. At patuloy kong ipapalaganap ang iyong kabutihan, ang iyong kabayanihan ay aking ipinagmamalaki lagi. Taas noo na ipinagmamalaki kita, Francis Leo Marcos. So shout out sa ating mga lahat. Shout out sa ating lahat, mga kaibigan. Maaf di kasi mata ko. Nahawakan ko na naman kasi nag-alcohol ako. Tsaka hand sanitizer. Saka matatapos na rin yung break. 5-7 minutes na lang. So shout out sa atin at thank you very much. Pilipino, saan man sulok ng mundo ka naroroon, tayo'y pagpalain ng Diyos. God bless us all.